Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ang karanasan na ibabahagi ko ay karanasan ng aking Kuya Amir. Taong 1982. Edad 22 anyos siya nang nagtatrabaho ito bilang mang-aangkat na mga paninda. Dinadala nila ito sa iba't ibang lugar kung saan may nag-o-order sa kanila ng maramihan. Jeep ang ginagamit nilang transportasyon sa pag-aangkat ng kanilang paninda. Iba't ibang uri ng gulay at mga prutas ang kanilang produkto. Nakakarating ito sa iba't ibang parte ng Pilipinas sa pamamagitan lamang ng mga pag-angkat. Maayos naman ang kanilang pag-aangkat hanggang sa makarating sila sa isang lugar sa Bicol. Maulan noong mga panahon na yon, kung kaya't hindi sila kaagad nakarating sa lugar kung saan sila magdadala ng kanilang produkto. At dahil hindi nila kabisado ang lugar kung kaya't huminto sila sa isang kubo kung saan ang hintayin ng mga pasahero ng mga sasakyan kapag pupunta mga ito sa bayan. At dahil sa pagod sa biyahe ay nakatulog si Kuya Amir. Hindi niya namalayan na pumailalim na pala siya sa mga nakatumpok na kaing na mga gulay. Halos mag-umaga na nang magising ito. Kagad niyang hinanap ang kanyang mga kasamahan. Pero inabot na lamang siya ng isang oras ay hindi pa rin bumabalik ang mga ito. Ang buong akala niya, inabandona na siya ng kanyang mga kasama. Pero mga kalahating oras ang lumipas, nakita niya ang mga ito na pabalik na sa kanilang sasakyan. Halatang pagod ang mga ito, pero bakas sa mga mukha nila ang kalokohan na ginawa noong nagdaang gabi. "Saan kayo galing, tol?" tanong ni Kuya Amir sa kasama na si Rami. "Niyaya kami kagabi, tol. May handaan dyan sa bahay na hindi kalayuan. Dito oh. Hindi ka kasi namin mahanap-hanap eh. Saan ka ba pumunta?" "Dito lang naman ako, tol ah. Hindi ko namalaya na nakatulog na pala ako," sagot niya sa mga kasama nun. "Tara na, alis na tayo. Maganda na yung sikat ng araw oh." Yaya niya sa mga kasama nun. Pero nang umupo na ang driver para magsimula ng mag-drive, bigla na lamang itong nagsuka. Kaya napailing na lamang siya ng ulo at nagsabi na siya na muna ang magmaneho. "Kuya Tomas, ako na po yung magmaneho. Magpahinga ka na lang muna." Lumipat na lamang si Tomas sa may pasahero na upuan at si Rami na lamang ang katabi niya sa harap. Habang nagmamaneho, dumaan si Amir sa kabahayan na nasa unahan. Kung hindi siya nagkakamali, ay dito nang galing ang dalawa kaninang umaga. Nakita niyang may mga magagandang babae ang nakatayo sa loob ng bakod at nakatanaw sa kanilang dumadaan. Nakakabighani at mapang-akit ang katawan at kagandahan umano na mukha ng mga ito. Pero may nakitang weirdo na galaw dito si Amir. Tila ba hindi ito makatingin ng diretsyo at parang iwas na iwas sa init ng araw. Nakatalukbong ang mga ito ng kulay itim na tela at ang mga bestida nito napakahaba na abot sa lupa. Ganun na lamang ang pagtataka ni Kuya Amir nang makita niya ang paa ng mga ito na walang mga sapin nun. Nakayapak lamang ang mga ito at tila ba paana ng matanda ang kanyang nakikita. Malayong malayo sa itsura ng mga balat nito sa kanilang mga braso. Napaka-weirdo naman nun, bulong ni Kuya Amir. Kagad na niyang binilisan ang pagpapatakbo ng jeep. Hindi na lumingon pa ng tingin sa lugar ng mga dilag. Nang makarating na sila sa lugar na kanilang paghahatiran ng kanilang produkto, dali-dali siyang nilapitan ng isang matanda. Napabulalas pa umano ito ng, "Diyos na mahabagin! Saan kayo nanggaling? Anong nangyari sa mga kasama mo, iyo?" Hindi ko alam, manang. Nagpapahinga lang yung mga kasamaan ko. Lasing po yata kagabi."
Iho, hindi lasing ang kasamahan mo. Mukhang nilason yung mga yan ah. Nagulat si Kuya Amir sa tinuran nito. Paano manang? Maang na tanong ni Kuya Amir sa matanda. Tingnan mo yung mga kuko nila, oo. Pagyaya sa kanya ng matanda nun. Sasama na sana si Kuya Amir pero nagdagsaan na mga mamimili ng kanilang produkto. Kung kaya't naging abala na siya sa pag-asikaso sa mga ito. Naiinis na napamura si Kuya Amir sa mga kasamahan dahil hindi na siya magganda o gaga sa trabaho pero sina Rami at Tomas nasa jeep umano at tulog na tulog. Mabuti na lamang at sa ilang beses nilang pagbalik sa lugar ay nagkaroon na siya ng kakilala at kaibigan sa lugar na yon na siyang tumulong sa kanya sa pag-asikaso ng kanilang mga suki. Mabuti na lang din at ang kanilang pagtitinda ay bultuhan kung kaya't hindi ganun kamabusisi ang kanyang ginagawa. Makalipas sa mahigit 1 oras, natapos na din sa pamimili ang kanilang mga suki nun. At isa-isa nang nagsialisa ng mga ito. Pero naroroon pa rin ang matanda na nagsabi sa kanya na nilaso ng mga kasama niya. Kung kaya't kinausap na niya ito. At dahil sa nag-aalala na rin naman siya sa kanyang mga kasamahan, kung kaya't sinamahan niyang matanda para matingnan ang dalawa niyang kasamahan. Pagdating nila sa jeep ay nakita nilang tulog na tulog pa rin ang dalawa. Pero nang tiningnan ng matanda ang bibig ng mga ito, halatang namumutla. At nang tiningnan ng matanda ang kuko ng dalawa, kulay lila na ang mga yon. Ibig sabihin, nalason talaga. Nagtataka naman si Kuya Amir kung bakit ganoon ang nangyari sa dalawa niyang kasama. Ang buong akala niya ay natutulog lamang ang mga ito. Sinasabi ko sa iyo, iho, hindi lang basta natutulog ang mga kasama mo. May hindi na magandang nangyayari sa kanila. Manang, ano po ang gagawin ko? Saan ko sila dadalhin, sa albularyo ba, sa ospital? Walang kinalaman ng siyentipikong bagay sa kanilang pagkakasakit. Sinasabi ko sa iyo, may nainom o nakain silang lason. Manang, may alam ka bang manggagamot na pwedeng tumingin sa kanila? Anong tingin mo sa akin? Hindi ba albularyo? Tanong sa kanya ng matanda nun. Dahil dito ay nakahinga siya ng maluwag dahil may titingin na sa dalawa niyang kaibigan. Tulungan mo ako, iho. Ipasok natin sa kubo ko ang mga kasamahan mo. Delikado kayo dito sa jeep lang. Lalo na at nararamdaman kong nakilala ka ng mga nilalang. Matanong nga kita, iho. Kagabi pa ba kayo dito? Opo. Kagabi pa sana kami dito kaso lang naabutan po kami ng malakas na ulan eh. Huminto muna kami dyan sa crossing bago pumasok dito sa pinakapalengke ng lugar. Crossing? Ang ibig mong sabihin ay doon sa may munting kubo? Opo, doon po manang. Kaso nakatulog ako. Baka natabunan po ako ng mga gulay. Dahil napakalamig ng panahon kaya sumiksik ako doon. Pagising ko wala na yung dalawa kong kasama eh. Ang sabi may nagyaya daw sa kanila na kumain at tuminom sa isang handaan. Nakatulog ako kaya hindi na nila ako niyaya. Ayun po. Umaga na po nang bumalik sila. Si Tomas dapat yung magmamaneho sa jeep kaso yan po. Nagsususukay kaya ako na lang yung nag-drive. Kala ko talaga lasing lang sila tapos may hangover kaya sila nagkaganyan. Ngayon alam mo na ganito ang nangyari sa kanila. Hindi mo sila pwedeng ilabas sa lugar na to, iho. Kapag nakalabas sila sa lugar, mamamatay sila. Dahil sa sinabi ng matanda, napapatampal na lamang si Amir sa kanyang noo. Pero wala naman siyang magagawa at hindi na rin naman niya pwedeng iwan ng dalawa kung kaya't namumura na lamang niya mga ito sa kanyang isip. Ilang sandali pa ay inihanda na ng ginang ang kanyang kagamitan. Mga kagamitan nito sa maggagamot para masimulan na ang panggagamot sa dalawa. Nanonood naman dito si Amir. Manang,
Baka kailangan pong bayaran. Wala po akong dalang pera dito. Yung mga kinita kanina, hindi ko po pagmamay-ari yun eh. Tauhan lang din ako kagaya ng kasamahan ko. Iho, kaming mga manggagamot gamit ang lihim na aral ay bawal na bawal tumanggap ng bayad. Kapag nagpabayad kami, mawawala ang aming kakayahan. Yung mga manggagamot naman na humihingi ng bayad, dalawang klase lang ang mga yan. Itim na aral ang kanilang ginagamit o kung hindi man ay mga huwad sila manggagamot na ginagamit ang lihim na karunungan. Dahil sa sinabi ng matanda, napaawang ang bibig ni Kuya Amir. Ngayon lamang niya narinig sa isang albularyo ang mga katagang yon. Naranasan niya kasi umanong magpagamot sa isang albularyo sa kanilang lugar. Nagbayad siya at gumaling naman. Kaya inakala niyang lahat na manggagamot ng lihim na aral ay kailangan magbayad. Kahit papano'y merong dagdag kaalaman tungkol sa manggagamot ang natutunan niya. Naisip rin niya na siguro ay itim na aral ang gamit ng pinagpapagamutan niya ng mga panahon na yon. Mamayang 6:00 ng hapon ko pa sila pwedeng gamutin, iho. Hindi basta-basta ang nambiktima sa kanila. Kung hindi ako nagkamali, inakit ang mga ito. Dati nang may nang-aakit sa lugar kung saan kayo huminto. Anong nang-aakit, Manang? Yung mga kababaihan o ba? Paano mo nalaman, iho? Nakita mo na ba sila? Nakita ko kaninang umaga, Manang. Nasa loob sila ng bakuran na nakatalukbong ng itim na tela. Parang weirdo nga eh. Maganda yung katawan pero pangmatanda yung paa. Dahil sa sinabi niya sa matanda ay mariin siyang sinuri nito. Hindi basta-basta nakikita ng normal na tao ang mga ganong katangian ng mga mapagpanggap, iho. Pero ikaw nakita mo na parang naiiba ka sa mga kasama mo. Kagaya na lang ng sila yung nabiktima at ikaw ay hindi nakita nung gabing niyaya sila. Tapos nakita mo pa ang katangian ng mga nagpapanggap ng dilag na yon. May dugo ba kayong albularyo? Sa pagkakaalam mo, Manang, sa mother's side po, sa parting Antikes sa Panay, may lolo akong albularyo. Matingnan nga kita, iho. Interesadong wika ng matanda sa kanya. Dahil doon ay nilagyan ng albularyo ng langis ang kanyang palad. Idinampi sa noo ni Kuya Amir. Umusal ito ng dasal. Tumagal ito ng mga 3 minuto. At nang matapos ito, nakangiti itong tumingin kay Kuya Amir. Ayon sa matanda, may talento umano si Kuya Amir sa panggagamot. Malakas umano ang gabay at kilala umano ng matandang yon. Hindi lamang umano binibigyang pansin ni Kuya. Tinanong pa nito si Kuya kung ayaw na ba nitong sumunod sa yapak ng kanyang angkan. Hindi ko alam, Manang eh. Titingnan ko na lang balang araw. Pero ngayon wala akong ibang iniisip kundi magamot yung 2 loko-lokong kasamahan at makabalik na kami sa Bacolod. Mayayari kami nito sa amo namin eh. 5 araw lang sinabing biyahe namin pero yun na, nangyari sa kanila. Parang mapupurnado yung oras na nakatakda sa lakad namin. O ano magagawa? May marupok ang mga kasama mo. Kawawa ang asawa ng mga ito. Wika ng ginang. Mga nangongolekta ng panganay ang mga loko mong kasama. 4:00 ng hapon. Nagsabi si Manong Amir sa matanda na mamamalengke lamang ito para mamili ng hapunan. Pero sinabihan siya ng matanda na wag na. May bigas sa mano at hulihin niya na lamang ang isang manok sa ilalim ng silong. Delikado na umanong lumabas ng bahay dahil doon siya galing sa bahay ng manggagamot. May mga mata umanong nakamasid sa paligid. Naghihintay lamang sa paglabas ni Kuya Amir para mabiktima naman ng mga ito. Nakita na umano ni Kuya ang mga anyo na mga yon kung kaya't hindi palalampasin na mga ito
ang nalaman ni Kuya Amir. Sumunod na lamang si Kuya sa matanda. At tama nga ito. Paglabas niya pa lamang ng bahay, ay nakita niya kaagad ang 3 dilag na nakita niya kaninang umaga. Nakangising tinitingnan siya ng mga ito kung kaya't seryoso at may pagbabanta sa mga matang. Tinitigan niya ang 3 babae na yon. Mata sa mata, pero tila ba nahihiya pa ang mga nilalang na umiwas ito ng tingin sa kanya. Kung kaya't nagpatuloy na siya sa pagpunta sa silong at hinuli ang isang manok. Pagbalik niya sa loob ng bahay, dali-dali na itong dumiretso sa may kusina, na tila ba pagmamay-ari na niya ito. Naabutan niya ang matanda na nag-aayos na ng uling na gagamitin sa pagpapausok ng bahay at pagsusuob kina Rami at Tomas. "Ikaw na muna ang bahala dito ah." "Sige po, Manang. Ako na po yung bahala sa pagluluto." Kagad na siyang magsimulang gumalaw sa kusina. Nang walang ano-ano'y, may narinig siyang mahinang tunog ng kung anong hayop sa likuran na bahagi ng kusinang yon. Kung kaya't naisip niyang sabuyan ito ng abo na merong halong asin. Nagulat na lamang siya nang tila ba may tinamaan siya dahil kaagad siyang nakarinig ng impit na pagsigaw nang tila ba nasasaktan nun. Maya-maya pa, may sumagot ng paghuni sa gilid na bahagi ng bahay at narinig ni Kuya Amir ang pagwawasiwas ng albularyo. Latigo ang winawasiwas nitong gawa sa buntot ng pagi. Walang ano-anong inihagis niya ito sa labas na naging sanhi ng pagsisipulasan ng kung anong mga nilalang sa labas ng bakuran na iyon. Kasunod nito ay ang mahinang huni ng ibon na uwak. Ilang sandali pa ay narinig na niya ang pag-ubo ni Rami. Kasunod noon ay umubod na rin si Tomas. Kasalukuyan naman siyang naghahanda ng hapagkainan nila ng matanda. Pagkatapos noon, pinunta na niya ang ginang sa silid kung saan naroroon ang 2 niyang kaibigan. Pagdating niya sa silid nito ay nakita niyang nagsusuka ang 2 sa mga lata na nasa kanilang harapan. Napamura naman si Kuya Amir sa isipan niya dahil tila nawala na ng gana niya sa pagkain dahil sa kanyang mga nakita noon. Walang ano-ano, may iniluwa ang 2 na tila ba isang dakot na karne na ubod ng baho. "Anak ng... Ang sarap pa naman ng niluto kong Bisayang manok. Nakakawalang dala na yung ginagawa niyong mga pre." Hindi napigilang wika ni Kuya Amir nun. Kagad namang umangat ng tingin si Tomas at tumingin sa kanya na animoy isang basang sisiw ang mukha nito. Kawawa ang itsura nito pero tinitigan niya ito ng seryoso. Imbis na tingnan ito ng may awa. Maya-maya pa ay muli itong sumalampak ng higa sa pagod. Ganun din ang ginawa ni Rami. Animoy naglakbay ang mga ito ng 1 linggo sa klase ng pagmumukha nila. Nakita niyang pinainom sila ng manggagamot ng tubig na may halong langis at suka. Pagkatapos nitong mapainom ang 2, dali-dali na nitong binalingan ng lata na naglalaman ng suka ng 2. Dinala ito ng ginang sa may abuhan. Doon ipinatong ang lata. Pagkatapos ay binuhusan niya ito ng langis na siya mismo ang may gawa. Sinilaban niya ang latang yon. At laking gulat na lamang ni Kuya Amir nang mabilis na tinupok ng apoy ang kung anumang laman ng latang ito. "Nakita mo na, iho? Ganyan katindi ang laso na pumasok sa katawan ng mga kaibigan mo." Pagsasalaysay sa kanya ng ginang. "Bukas ng umaga'y magiging maayos ng 2. At kapag lumakas na mga ito, ay pwede na kayong umuwi sa lugar nyo sa susunod na araw." Saglit lamang itong nagpahinga at maya-maya pa ay niyaya na siya nitong maghapunan.
Medyo malalim na ang gabi na magsimula silang kumain ng hapunan. Kasama ang albularyo. Alam mo, Iho, magkasama na tayo dito lahat pero hindi ko pa rin alam ang pangalan mo at ng dalawang kasama mong ginamot ko. Ako po pala si Amir. Yung mga kaibigan ko naman na nakasuot ng kulay asul. Si Rami po. Yung itim si Tomas. Ako naman si Ulay. Tawagin mo na lamang akong Manang Ulay. Salamat po sa pagtulong sa amin, Manang Ulay Walang anuman yun, Iho. Tungkulin ko ang tulungan ng mga taong kagaya ninyo. Kaya nga ako nandito para yung mga nambibiktima dyan sa crossing. Magawan ko ng paraan. Alam mo, Manang, kung wala kayo malamang siguro pinaglalamain na itong mga kaibigan ko. Titigas ng ulo. Ganon talaga. Mabilis mabiktima ang mga marurupok. Magpasalamat ka na lamang at mataas ang dungan mo. Kaya hindi ka kaagad nabighani sa mapagkunwaring anyo ng mga nilalang na yon. Kalaliman ng gabi. Habang nakahiga sa tabi ng mga kaibigan, nakarinig si Kuya Amir ng mga ingay sa labas ng bakod. Isang silid lamang ang naroroon sa kubo ng albularyo. Silang tatlo sa lapag at ang ginang ang nasa papag. Habang nakikinig sa mga ingay ay nagsalita ang albularyo. Hindi umano makakapasok ang mga nilalang na yon. Kahit sa bakod. Protektado umano ang bahay at walang sino mang nasa ilalim ng itim na kapangyarihan ang pwedeng makapasok doon. Ganun pa man, kapag ikinilos niya umano ang kanyang mga kamay, ay matatamaan niya pa rin umano ang mga nilalang. Mapanatag ka, Amir. Magpahinga ka ng mabuti dahil alam kong pagod ka din naman. Wika sa kanya ng ginang. Pagkasabi nito sa kanya ay napanatag ng loob ni Kuya Amir kung kaya't nakatulog na rin siya ng gabing yon. Kinabukasan, maaga pa siyang nagising. Gising na rin ang ginang at nagpapakulo na ito ng tubig para sa pagtimpla ng kape. Kung kaya't kagad siyang lumapit dito at tinulungan ng matanda. Ilang sandali pa ay lumabas na rin sina Rami at Tomas sa silid. Tila ba nagtataka ito kung kaninong bahay sila nakatulog. Ayan kasi, sobrang hilig niyo sa babae. Hindi niyo alam kung anong nangyari sa inyo. Kayong dalawa yung bahalang magpaliwanag kay boss pagdating natin sa Bacolod, ha? Bakit, Dol? Anong nangyari? Tanong ng dalawa kay Amir noon. Pero bago pa man niya sagutin ng dalawa, ipinakilala niya muna ang albularyo na siyang gumamot sa kanila. Eto si Manang Ulay. Sa kanya na kayo magtanong kung anong gulo ang pinasok niyo. Magandang umaga po, Manang Ulay. Salamat po sa pagpapatuloy sa bahay mo. Tumuloy lamang kayo dito dahil nanganib ang buhay niyong dalawa. Magpasalamat na lamang din kayo dahil hindi kayo pinabayaan ng kaibigan niyo. Kaya't naririto pa rin kayo at buhay. Doon ay tinanong na nila ang dalawang nabiktima ng mga manlalason kung ano ang nangyari at paano sila nakasunod sa mga taong nag-imbita sa kanila. Habang nag-aalmusal ay nagsimula ng magkwento ang mga ito. Ayon sa kanila, nagkikwentuhan numano ang dalawa nang biglang tumigil ang malakas na pagulan. Kasunod umano noon ay nakarinig sila ng tugtog na para bang may sayawan. Pagkatapos ay may dumaan na 5 babae at 5 kalalakihan. Akala nga umano nila ay mag-shota mga yon. Pinanood lang naman nila ang mga babae, lalo na't napakaganda at napaka-sexy umano ng mga dilag na ito. Maya-maya ay bumalik umano ang 2 babae para sunduin sila. Nagpakilala mga ito sa pangalang Tessie at Marites. Niyaya umano sila bilang panauhin sa kanilang salo-salo. Maganda umano ang mga ito at mukha umanong game sa kahit na ano kaya hindi na sila nagdalawang isip na sumama pa.
Tinawag at hinanap umano nila si Kuya Amir. Pero hindi ito sumasagot. Inikot pa nila yung jeep gawa ng iniisip nila na baka magalit ito kapag hindi siya sinama. Pero dahil hindi siya makita nun, kahit anong tawag nila, kaya nagpasya sila na lamang ang sasama sa mga dalaga. Tuwang-tuwa naman umano sila pagdating sa lugar. Napakaraming pagkain, napakarami pang dilag na nagsisigandahan. Pero habang tumatakbo ang oras, tila ba umano unti-unting nababawasan ang mga kasama nilang kalalakihan nun. Kung kaya't nagsabi itong si Tomas na aalis na lamang sila sa lugar kapag may pagkakataon. Hindi umano nila alam kung ano ang nangyari sa likod ng bahay. Gawa ng may sumigaw mula doon na naging sanhi kung bakit para umano silang nagpanik at pumunta agad sa may likuran nun. Dahil sa nangyari, nakaalis sila ni Tomas at wala na silang maalala pagkatapos nun. Maganda kayo. Nararamdaman kong hindi kayo titigilan ng mga yan. Lalong-lalo na at kilala na ninyo mga itsura ng mga ito. Pag umuwi kayo, mag-ingat kayo sa daan ha, Amir. Opo, Manang Ulay. Mag-iingat po kami. Kung may abirya mang mangyari, iiwan ko na lamang itong dalawang to. Pagbibiro ni Amir. Napatawa na din lamang sila dahil sa pagbibirong yon ni Kuya. Pero seryosong usapan ha. Hindi titigil ang mga yan hanggat hindi kayo nabibiktima. Maiging bukas na kayo umalis at umuwi sa lugar kung saan kayo nanggaling para magawan ko kayo ng pangontra bago kayo umalis sa lugar na ito. Sige po, Manang Ulay. Maraming salamat po talaga. Mabilis na lumipas sa mga oras. Gabi na naman. Nakita na naman ni Kuya Amir na umaaligid ang mga dilag. Pero sa pagkakataong ito ay nakikita na niya ang tunay na itsura ng mga nilalang. Kitang-kita na ang kulubot na balat ng mga ito. Matanda na. Napapailing na lamang umano si Kuya Amir sa pagka-agresibo ng mga nilalang na yon. Ang dalawa naman ay muli nang pinapasok ng albularyo sa silid para doon na niya gawa ng pangontra. Nagawan ko na si Amir ng pangontra. Kayong dalawa na lamang ang hindi. Yun ang gagawin natin ngayon. Naganda na lamang si Kuya Amir ng kanila makakain. Tama lang na nakapagluto na si Amir ng kanilang hapunan nang lumabas ng tatlo sa silid nun. At sinabi ng dalawa na meron na silang pangontra. Nang gabing yun ay sama-sama silang kumakain nang may marinig silang nakakakilabot na huni sa mismong labas ng bakuran. Pero sinabi ng matanda na hanggang huni lamang ang magagawa ng mga yon. Gaya ng sinabi niya noong nakaraang gabi ay hindi na makakapasok pa ang mga ito sa bakuran ng kubo ng matanda. Nakatulog naman sila ng maayos ng gabing yon. Sumunod na araw, maaga pa silang tatlo na nagising para maganda na sa kanilang pagbiyahe, pauwi ng Bacolod. Taos-puso ang kanilang pagpapasalamat sa matanda at nangako silang babalik sila dito para dalawin nila ang matanda sa oras na magatid naman sila ng kanilang produkto. Masaya naman na nagpaalam ang matanda sa kanila at binilinan pa nito ang dalawa na magsipakabait na. Habang tinatahak nila ang daan pabalik nun, kung saan sila pumasok sa lugar, muli nilang nadaanan ang lugar ng mga dilag. Nang bahagya na silang makalampas, laking gulat na lamang nila na makita nilang may sumusunod sa kanilang aso. Tanghaling tapat pa lamang yon. Ganun na kaagresibo ang mga nilalang na habulin sila. Hindi sila huminto at mas binilisan pa nila ang pagmamaneho hanggang sa malampasan na nila ang lugar ng mga nilalang. Nang tinatahak na nila ang pantalan kung saan isasakay na nila sa barko ang kanilang jeep, nakita nilang tatlong babae. Yun na mga babaeng nagpakilala sa kanila bilang Tessie at Marites.
at meron pang kasamang isa. Sumakay din ang mga ito ng barko papuntang Bacolod. Hanggang sa makababa sila ng barko at habang nagbabiyahe na papunta sa lugar ng kanilang amo, tila ba nakikita pa rin ni Kuya Amir ang tatlong babae sa gilid ng kanyang mga mata. Pagdating nila sa lugar ng kanilang amo kung saan nagsisilbi din lang tuluyan kasama ang iba pa nilang kasamahan, galit na naghihintay ang kanilang amo nun. Hindi sila nakabalik agad sa takdang oras. Ang akala nito ay itinakas na nilang tatlong jeep nito at ang kanilang kita. Kagad naman silang nagpaliwanag kung ano ang nangyari sa kanila. At dahil nakabalik sila na buo pa rin naman ang kanilang kita ay naging okay na rin ang amo nila nun. O bueno, dahil nandito na kayo at dahil alam kong kapos kayo sa kasamaan ay kumuha ko ng iba pa ninyo mga kasama. Kasabay ang pagtawag nito sa tatlong babae o mano. Sina Tessie, Marites, at yung isang nagpakilalang Lourdes. Namilog ang mga mata ni Kuya Amir nang makita kung sino ang magiging kasama nila sa pag-aangkat ng kanilang mga gulay. Dahil sa takot nito ay nagpaalam itong uuwi muna at bibisitahin niya lamang ang kanyang mga magulang. Pero lingid sa kalaman ng kanyang amo, yun na ang huli nilang pagkikita ni Amir. Nung araw din na yon, umuwi si Amir sa bahay ng kanyang mga magulang na noon ay nakatira sa Camotes sa isla ng Cebu. Hindi na ito muling bumalik pa ng Bacolod. Wala na rin siyang naging balita pa patungkol sa kanyang mga kasamahan na sina Rami at Tomas.